Ako po si Sandino Ginto, ang kabataang agribis ng Camarines Norte. Ako po yung permaculture planner, systems planner dito sa Bahay Technique. Kasi magka-partner po kami ng father ko sa management at sa operation. So yung father ko, siya yung magaling sa technologies, innovations. And ako naman po ay sa usapin naman ng mga plano, sistema, and maski sa finances, marketing, yung mga etc. Sa akin din po yan. So yeah, welcome sa Bahay Technique. Nagsimula po ang path ko papunta dito sa pag-manage nitong Bahay Technique dahil nung simula pa lang, maski sa bahay po ay nag-waste recycling na kami, dapat hiwalay yung nabubulok, hindi nabubulok sa bahay. So, nadala ko yun mula sa kabataan hanggang ngayong pagtanda ko. Tapos, nung nag-aaral na ako ng landscape architecture sa Manila, ay lagi kong natatanong na bakit ako nagkolehiyo, bakit ako nag-aral ng ganong kurso. Kasi madalas sa aming kurso na yun ay ang mga kliyente namin ay mga mayayaman and yung mga may kaya. Tapos ang pinapagawa nila ay subdivision or minsan nga golf courses na hindi ko masyadong type. Kaya doon ko na simulan na napagdesisyonan din na tumungo sa isang advocacy na nakikita ko kung para saan yung aming ginagawa. So dito ako pumasok, kaya nagkaroon ako ng 4 years sa isang NGO sa Marikina, ang Philippine Permaculture Association. So ang ginawa namin ay pumunta sa iba't ibang mga LGUs ng Pilipinas para makipag-usap, makipagkwentuhan at iplano ang kanilang farm design or town center design, mga ganong klaseng usapin na malaking katulungan din sa aking experience and sa experience at sa mga gawain nila sa probinsya. And ngayong pumasok na yung pandemya ay na-realize din namin na why not paluguin natin ang business namin, itong family business, dito sa Diet Camarines Norte, sa usapin naman ng waste recycling at gardening, kasi malapit yan sa puso namin. Kaya po, yung mga innovations namin sa usapin ng gardening and waste recycling, and maski sa mga stoves and ovens, ay dito namin pinapractice, pinag-eksperimentohan para maging sustainable yung aming business, hindi lang sa usapin ng para sa kalikasan, kundi para na din sa bulsa. Ayan, so effective. Napag-alaman namin na merong competition at grant writing proposal para sa Kabatang Agripis sa ilalim ng Department of Agriculture. So, napag-alaman namin ito sa madami din kaming circles of friends na nililink kami din sa Facebook page na ito yung kaganapan. So, nung una ay nag-aalangan pa kasi medyo mahirap magsulat ng grant at ng writing financial proposals, all those things. Pero napagdesisyonan naming sumali kasi sayang din yung oportunidad na magamit ang isang napakalaking financial opportunity para mas mapalago pa namin ang sistema dito sa Bahay Technique. Hindi namin mapapabilis yung mga operations dito na mas tatagal pa. So maraming salamat sa Department of Agriculture sa ganung usapin. At sa usapin naman ng preparations ay doon namin nalinis kung ano yung mga product lines na gusto namin. Pero nung nagsimula sa Kabataang Agribis, doon namin napagdesisyon na hatiin siya sa 3 components, yung organic gardening, yung kitchen and rocket stoves, and waste recycling. Nahati namin yung 3 komponahe ng mga business namin na magkakakonekta pero magkakaibang market segments para magkakaiba din yung kung hindi masyado mabenta yung isang produkto, pwede kaming lumipat and pwedeng lumipat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Joshua Ginto, tubong Binsons, ngayon ay kilala as Jed Ginto. Ako po ay kasalukuyan na maliban sa proprietor nitong Bahay Technique, ako po ay isang professor ng Camarines Norte State College, ang College of Agriculture and Natural Resources at Talubatib.
Ako po yung nagtuturo ng mga agriculture subjects. Ngayon po, isang mahalagang bahagi nitong bahay teknik ay ang aming mga inventions at innovations sa larangan ng bricks, fire bricks, ovens, and cook stoves. Ito ay bahagi ng aming kampanya para mapigil ang labis na pagkaubos ng gubat at ang mga tao ay lumipat sa mas highly efficient na fuels at stoves. Malalakas at malilinis na mga stoves. Ito po ay hawak ko isang klase ng putik na kukuha namin dito sa paligid ng Camarines Norte. Ito po ay aming tinitimpla sa mahabang proseso. Paggiling, pagpino, pagtimpla, pagpulbos upang maging ganap na mga piraso ng mga fire bricks. Halimbawa po nito. Ngayon po makikita nyo dito sa aking tabi, meron kaming ginagawang isang modelo. Ang tawag namin Taal Rocket Stove. Makikita nyo na napakaraming pyesa. Isang simpleng pugon, pero maraming hiwa-hiwalay na pyesa. Pinagpapatong-patong at pinagkakabit-kabit hanggang sa siya ay mabuo bilang isang pugon. Ito po ay kinagagalak naming ipakilala na ito ay napaka-efficient, napakalakas, pwedeng gatungan ng iba't ibang klase ng gatong, palapa, mga kapirasong sanga, pili shells, at briquettes, maging mga briquettes. Ito naman po isa pang modelo namin. Ito pa yung mas malaki pang negosyo na. Yan rin yung patong-patong brick stove. Pinagpatong-patong rin ng mga bricks. At ngayon yung stove na yan ay inilagay pa namin sa isang modelo pa. Inilagay namin sa isang metal drum ayon sa order ng isang negosyante ng Lugawan, sa isang karinderya ng Lugawan. Malaking kaldero ang ipapatong po dito, malakas, kaya nagdagdag kami ng iba't ibang pyesa. Ito yung tapis niya para i-improve ang contact ng apoy sa gilid ng kaldero. Ito yung screen wire para protection. At naroon po ang brick stove sa loob ng metal drum. Ito po ay napakalakas at napaka-efficient. At malaking katuwaan ng aming kliyente dahil ang laking katipiran kaysa kung sila ay mag-uuling o gasol ay napakaraming pwedeng igatong. At isa sa primary gatong po nito ay ang pili. Ayan. Ang pili shells po dito sa Bicol ay napakarami. Subalit hindi ganong ginagamit dahil nga kami pa lang ang gumagawa ng ganitong stove na kaya niyang paapuyin ang pili shells ng malinis, na walang usok, napakalakas. Isang karga po dito ng pili shells ay mga 4 na kilong pili shells. Aandar na siya ng mag-aapoy na ng 2 oras. So 2 oras ng malinis na apoy ang maibibigay sa inyo ng pugon na ito. Ngayon po, ang nandito naman sa aking harapan ay yung isa pa naming modelo, ang pizza hex oven. Ito po ay yari rin sa mga fire bricks. Ito yung modelo namin na double decker dahil ang gusto noong kliyente ay sabay niyang sasalang ang pizza, at kapag ito'y tinanggal, kasya na rin ang litson manok. So, pwede ang pizza, litson manok, bibingka, cake, tinapay, at napakarami pang iba. Itong oven po na ito ay ipapatong lamang sa ibabaw nung ating naunang stove. Kaya, makakapagluto rin kayo gamit ang mga gatong niyo sa inyong bakuran. Ito po ang pinaka-final product and best-selling namin dito sa Bahay Teknik. Ito po ay compost, kung makikita ninyo. Tapos ito po ay nanggagaling sa basura ng daet mula sa kitchen waste. Tapos hinahaluan din po ito ng seaweeds or kulapo mula sa bagasbas. Tapos may halo din itong tae ng baka mula sa iba't ibang parte. Tapos hinahaluan din namin ito ng kusot at CRH mula naman sa mga basura ng iba't ibang pang-industriya dito sa daet. Mula sa Cocolamberan hanggang sa coconut oil refinery. So,
magkakakonekta sila. So ito po yung final product. So ngayon naman po ay papakilala ko kayo sa aming simpleng vermi bucket. Ito po yung mare-recommenda namin. So simple lang siya, may plastic, tapos dito po yung ganito po yung itsura niya. May mga butas, tapos may gripo sa gilid para yung vermity lumabas dito. Tapos ito yung itsura niya sa loob. And ito naman yung final kapag functional na siya. Dito po sa gitna, pinapasok yung basura ng kitchen waste. Ngayon ay naglagay kami ng tae ng baka. Gusto din niya ng mga bulate. Tapos, sa gilid, dito po sila dumadami at lumalaki dito sa gilid. Kung makikita niyo po yung mga butlig-butlig. Ayan. Ito po ay, yan na po yung mga vermicast na napakainam sa inyong gardening, sa mga plantito-plantita. So, ito po ay kasama na din sa sistema namin ay itong vermi. Tapos, marami sila dito sa loob, nakatago lang. Tapos, sila po yung kumakain ng basuras ng kitchen dito sa gitna. Tapos, sila din po yung napupo ng kanilang vermicast dito sa gilid. So, simpleng sistema pero bagay sa maliit na composting system. Yung pinaka-latest namin na composting system, ito ay 1 week old. I think 1 week old. Tapos, kung makikita nyo po, kitang-kita pa yung iba't ibang ingredients nila. Tapos kung makikita nyo po, madaming mga BSF. Ito po yung tinatawag na black soldier fly. Ayan. Dati ako ay nandidiri pero ngayon ay nasanay na. Tapos bagay sila para sa mga manok. Ayan. Favorite nila yan. So mula sa basura, nanggagaling sa ating composting system, hina-harvest lang namin. Tapos pinapakain sa aming manok. Kaya kung mapapansin yung malalaki yung mga manok dito. Tapos itong sistema na to ay tumatagal ng, kapag masipag kami, ay tumatagal ng 2 hanggang 5 buwan ng composting. Tapos lagi itong hinahalo, tinatakpan, tapos yung ingredients pinapile lang, tapos laging hinahalo para magkaroon ng aeration or oxygen sa loob niya. Dapat ay uminit ito sa loob, kaya medyo mainit. Nabasa lang kaya ko pang hawakan. Pero dapat umiinit yan para mamatay lahat ng mga bad bacteria. Ako po si Sandino Ginto, ang kabataang agribis ng Camarines Norte. At sama-sama nating abutin ang masaganang ani at mataas na kita.